morning kabagyan. Kita ket apangkaman di kwa. Kini bakit di ay Philippine Consulate. Consulate aja ya embassy. Consulate. Philippine Consulate di downtown so atoy. Magnakam nga mapanidin kwa bus stop. Di ka mga gamitin di lugan mita nangina ti parking fee jay malaksig ka dati ka nariga tagsapol ti pa parkingan jay so nga nag-commute kami lang ngayon araw. Oh, good morning ko naman ta. Hi kadabagyan, good morning. Ang bag na bigat tayo amin. Okay, sige, katwag na kang kabagyan yung mapanjay Consulate. Okay, see you there. Bye-bye. Ay, bye-bye naman doon. Malasyo kami. Ayan, express. Sa atin. Sakto, kabagyan. Sumangkot natin lugan mo Awan sa dyan na ito. Ay, Ha? Saan ko datan? Yan. Stop below. Kini pay doon. Yan. Lugan kami ni Pastor. May isa pa panan natin ya. Okay, natin ya. Next train. Well, kabagyan, nilulugan kami pa iti train manan. May kadwa. Kadwa nga kwa. Yan yan yan. Ano yun? Nakasikid. Ito. Ay. May kadwang ride atoy train pumunta tayo bus tapos atoy train paminsan to ba nga train Tapos basta wala magmagnatan na. huwag natin enjoy the weather. The next station is Islington Station. Kapag yan bimaba kami ato yung umuli kami manin uno kapag kami manin sumakay iti sa baling ako train eastbound doon na naman hindi na ito kapananta eastbound northbound. So, north kan south. South igay downtown. May katlaw nga sakay ato yan kabagyan may katlaw wala yung miti train manin train matlaan kay luganan may ay ipasyar na kay man tauri siya kajak pa yung nagpaspasyar. Awan ti pasapasahin ng tuwin bas kakakuha na dyan karaman na ratata dyan ure gakar-akar ka. Ay kasi dyan basta ganti ko dito kapag yan tatala naman maminsang ka nagpasahe ure manong nga train tilugan-luganam kakamang na magamin namin na ito train dito yan kapag yan tiluganam Line 1, Fort Finch.
Rumwar kami. Ito kan. Ulig tinagan. Oh. Oh, dah. Iglington Zero. Nih, kaya ganyan ba? Bang yan. Ay, awang gamit yan. Latado nga pa. Rumwar tayo tao. Toy. Adi yun eh. Yeso nga rin. Ano kasi lang, paglugan kasi lang. Dayo pa? Jai? Jai? Ay, ano gaya mo? NBI. Ha? Jai? Okay, so ato yan. Sabi niya nga building right? Kaya tayo na building na. Sa bali pa yun. Yan? Oh, kaatan hindi pagnitisagan pakastita pa ini. Ito mo kami nakakabil nga ako na. Kaya nagamanak lang tayo. Ah, ito. Ah, ito'y gayam kapag yan. Madison gayam, ano? Madison building. Ga Indian mo ka mga ga Pilipino. 7 floor. Ano nga floor? 7 floor. 7th floor. Philippine Consulate. Nih, nakastan tayo magayan tayo. Urayin na ito magayan. 7. Kapag yan. Tapos tigayan tayo lumugan televator na eh. Nagalistaw. Okay. Nakabidyo pa si Kuya ah. Aha. Sa labas lang, hindi pwede sa loob. Mahal na mahal ka oh. Mahal na mahal. May kamukha ka sa dun sa Kitchener, si Ate Pinky. Oo. Baka pinsan ko. May-ari ng Philippine store. Mm. Plan pa nila yung GNP. Sa Kitchener pa kayo? Oo. Oh. Akala ko nga ikaw eh. Oo. Kitchener. Bakit hindi niya alam kilala ka ako kanina? Kasi alam ko kilala niya ako. Yeah. Iba na ako pala. Iba pa na. Kala mo, ini-snap ka na. Kaya naman siya. Bye! Okay, bye. Ngayon, nalipatak mga kinagana ito. Magpap tayo. Pagpagdata mo na? Doon. Takarata ito, pagdata. Yan, kapag yan, alpas kay transaction mo dito yan. Consulatin, bawal mati, agi video jay, kwa. Unag, so nga awan kay kwa. Medyo unag. Ila, mukhang. Kayo? Eh, mapisin pa yan, dadaw. Kan mangkita mamati panganan. Hindi, sa dyan, nagkuhan sa ito. Siguro. Ah, kapag yan, kwa. Nasara kami nga panganan, Jollibee. Many years. You see her the Ano, 70 na 90. Ah. Okay. 19. Bakit? 19. 20 tayo. Padasin may mamati ang Jollibee.
Di ka mamating ang Jollibee ata. Wala ka Jollibee dagapay sa mi. Hinta na. $28, 6 pieces. Matalak tanong. Ha? Matalak tanong. Hinta nga rin. Ay, Jollibee. Half. Spicy and nagaduting ka na namin karyon eh. Naga daw, nabisinan na natin di consulate. It's mango pie. Din. Ya, pastikaan. Gawid kami. Ay, awid ay. Okay, go.